magsimula. If you haven't subscribed to my YouTube channel, please subscribe my YouTube channel down below. Please click the bell button, like, and share. And if you want to comment down, free po kayo mag-comment dyan sa baba. So, mga ka-Bebeloves, maglalayas ng Bebeloves niya, mga ka-Bebeloves. So, tayo nang mag-empake ng mga damit natin, mga ka-Bebeloves. Kailangan natin mag-empake ng mga damit. Let's start cooking! Oh my God! Stop it. Get some help.
ako.
Bebeloves, yun na nga mga Bebeloves. Tapos na akong mag-empake mga Bebeloves. So, tapos na po akong mag-empake ng aking mga gagamitan. So, ito na siya mga Bebeloves. Yan. Yan. So, ayun na nga guys, mga Bebeloves. Tapos na akong mag-empake sa mga Bebeloves. So, ayan. Ang hirap pala mag-empake mga Bebeloves. Sobrang hirap mag-empake mga Bebeloves. Hindi ko alam kung paano, hindi ko alam kung anong gagawin ko na pag-i-empake. Mahirap siya mag-empake mga Bebeloves. Lalo na pag marami ka ng mga gamit. Bebeloves, ito na sabihin ko sa inyo is napakahirap mag-empake. Inimpake ko na ito is kaunti pa lang. Paano pa kayo mga kasamahan ko dito na sobrang dami yung mga gamit nila. Yan, more than 2 years sila. Yung iba ko naman kasamahan na kaparehas ko lang na 2 years is sobrang dami niya ng gamit. Paano pa yung kanila, di ba? Ito pa lang yung akin. Kasi yung bagong dating ako dito mga Bebeloves, ano lang ang gamit ko, konti lang. Itong bag lang na to, yung dalala ko, small lang to mga Bebeloves, maliit lang na ano yan, bagahe. Tapos ito medium. Yan, small lang yung dala ko noon, yung pagpunta ko dito sa Kuwait. So, ang dala ko ng damit nun is 2 t-shirt na puti, tapos 3 damit na mahaba na long sleeve, tapos 2 malambot na tela na na pants na pangtulog, ganun. Square pants yun. Tapos yung 2 pants ko para sa pang duty dito sa Kuwait. Pero yung 2 pants ko na yun is dinasign kasha, kaya dinispatch ako na. Yan mga Bebeloves, sobrang dami. So ngayon, abot na ako ng 2 years. Ayan na yung mga nabili ko. Yung, ayan, di ba? Ang hirap na mag-empake mga Bebeloves. So sa mga darating pa sa ibang bansa, sa mga mag-iibang bansa pa, is, kunti lang na rin mo pag punta nyo sa ibang bansa, kasi marami naman kayo mabibili dito, marami kayo mabibili sa ibang bansa na di nyo alam kung saan dadalhin. You have too much things, too much difficult to you to pack your things. You know that. So, don't buy too much. Yun ang sabihin ko sa lahat na mga taga-OFW, na mga OFW, don't buy too much. Kasi you don't know where you put this one. If you want to go outside, if you want to go anywhere, where you put this one. If you have a problem like this, where you put your things. Like that, right? So, hirap mga Bebeloves, too much difficult for us. Yan. Next videos ko is updated kung saan nga ako pupunta mga Bebeloves. Pero bago nyo malaman kung saan ako pupunta, kung saan ako maglalanding. Ayan, bago kung saan ako maglalanding is panoodin nyo muna yung mga next videos ko. Siguro mga next month ko i-upload. Mga next month, i-upload ko yung kung saan mga kami pupunta. Diba, ina-upload ko naman kung saan talaga ako pumupunta. Sa hotel, ganyan. So, ngayon, mag-upload ako about sa kung saan ako pupunta, bakit ako na ganito, nag-empake, diba? So, abangan nyo kung saan ako pupunta, mga Bebeloves. So mga Bebeloves, thank you for watching this video. Don't forget to subscribe and click the bell button para updated po kayo sa aking mga next videos pa na gagawin mga Bebeloves. So don't forget to like and share, and if you want to comment down below, mag-comment ka na. Yan, hindi kita pagbabawalang mag-comment. Free lang po na mag-comment sa baba. Ayan. So, sorry sa mga hindi nakakaintindi na taga ng salita ko. Ayan, sa mga nagsasabi sa akin na, why you didn't speak in English? So, sorry. Ayan, I'm sorry because I'm totally not speaking English. Only Taglish. Yan. Only Taglish. Pero, ano lang, shashway. Shashway. Ano yun? Naging Arabic. Basta, gano'n na yun, mga Bebeloves. Basta, soon. If nag-speak ako ng English soon. So mga Bebeloves, thank you very much. So, hanggang dito na lang mga Bebeloves. Thank you. Bye-bye. Bye. God bless you all mga Bebeloves. See you on my live stream and my next videos.